thank you kasi na-click mo tong video na to, and congrats kasi i-share ko sa iyo kung paano nga ba tayo pwedeng kumita sa YouTube kahit hindi pa tayo monetize. Yes, hindi pa tayo monetize pero okay lang yan. YouTuber lang tayo pero may chance tayong kumita sa pamamagitan ng YouTube Shorts. Yes, mag-upload lang tayo ng video sa YouTube Shorts and then may chance na tayong kumita. So panoorin niyo tong video na to, samahan niyo ako itakil ang good news na to para sa atin. So punta tayo sa ating YouTube account. Dito natin makikita lahat ng details. So ayan, punta na po tayo sa ating YouTube app. And then, click natin ang ating profile. Tapos, sa baba po niyan, yung help and feedback, press po natin yan. So, i-search po natin, i-type natin ang Shorts Fund. So, dito natin malalaman at makikita lahat ng details, kumpleto at lahat ng tanong natin ay masasagot. So, yung pinakataas, click po natin yan. So, ito po ay good news sa ating lahat, mga content creator, mapamonetize man or hindi. So, ano nga ba ang YouTube Shorts Fund? So, ito po ay $100 million fund to reward creators for their dedication to making creative and original shorts that delight the YouTube community. Ang YouTube po mismo ang pipili at mag-notify sa isang content creator if ever na-qualify po siya sa isang short bonus. So, ito po ay pinipili ni YouTube. Depende po ito sa performance ng isang short video, monthly performance. So, that marami engagement. So, paano nga ba tayo magiging eligible for a bonus from the Shorts Fund? So, ito po ang una. Channels need to have uploaded at least one eligible short in the last 180 days or 6 months. And then, ito po yung pangalawa. Channels need to abide by YouTube's community guidelines, copyright rules, and monetization policies. So, pangatlo, channels uploading videos with watermarks, katulad ng mga editing apps, or may mga logo, katulad ng TikTok, non-original video from and edited clips from movies or TV shows, at mga video na galing sa mga ibang content creator will not be eligible. Dapat po original na gawa nyo at walang mga watermarks at logo. So, ito yung pang-apat, creators must be one of these countries. And luckily, nandito po ang Pilipinas. So, ito mag-expand pa po sila sa ibang bansa dahil ilang bansa pa lang to. So, ito po, dahil nandito tayo sa Pilipinas, dapat hindi ka na minor, so 18 years old and above. If ever minor ka pa talaga, dapat meron kang parent or guardian na mag-accept ng terms and set up an AdSense account for payment if ever na-qualify ka. So, ito po yung good news na sinasabi ko sa ating mga small YouTuber dahil channels do not need to be currently monetizing on YouTube to be eligible, and creators in the YPP program are also eligible. For me, napakagandang strategy nito ni YouTube para makuha ng mga creator na gagawa ng mga shorts video para matapatan si TikTok. At least dito sa shorts, kapag ka maganda yung performance ng video mo, may chance kang kumita. So, kung may mga tanong pa po kayo, nandito po lahat ng mga sagot dyan. Kompleto po yan. So, masyado po kasing mahaba to. Pag inisa-isa ko pa to lahat, baka antukin na kayo. Katulad ko ng mga nagsisimula pa lang sa YouTube, small YouTuber, huwag kayong mawala ng pag-asa kasi ayan na, diba, napakabait ni YouTube. So, kailangan mahalin mo lang kung ano yung ginagawa mo. Kasi kung hindi ka nag-enjoy sa ginagawa mo, walang mangyayari sa'yo. Katulad din yun ng ibang trabaho, diba? Kailangan mahalin mo yung profession mo. Hindi pwedeng bibigyan ka lang ni YouTube ng pera na wala kang ginagawa, diba? Dapat may kapalit ka. So, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Katulad ko, go lang. So, sa hobby ko lang talaga to. Kay dati pa, talagang gusto ko nang gumawa ng mga video and mag-edit. Yung parang isa sa mga gusto ko. Nag-e-enjoy ako. So, salamat sa panonood. Kung nag-enjoy ko, so, like nyo naman to, and then subscribe na din kayo. Okay? Sige, salamat. Bye.